Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, mag-unbox po ako ng product from Lazada. Yan, product. Nag-order po ako ng ring light. So, bubuksan na natin siya. It's from Lazada. Nakabahan ako. Feeling ko. Kasi, gano'n. Sobrang kararating lang talaga niya, guys. So, bubuksan ko na siya. Kasi, nag-order ako ng ring light. Kasi, alam niyo bang ginagamit kong pang ilaw? Lampshade. Gamit lampshade. Napaka-hina ng ilaw niya. Kaya, nag-order ako sa Lazada ng ring light. Yan. So, may kasama siyang... What is this? Pang background. And may kasama ding... Ano to? Adapter. And nag-order din ako ng mic. Yan. Para lumakas ng aking boses. Anyways, gagamitin ko na siya. Wait lang. Gagamitin ko na siya. Para di na kayo magreklamo. Hindi nyo ako naririnig. Let's try. Mic. A few moments later. Hi. Hindi nag-work yung mic. Lazada. Stress ako, sis. Hindi siya nag-work. Inis na ako. So. Pag to hindi nag-work. Lazada. Kahit may trust issue ako sa'yo, bumili ako sa'yo ha. Yan, buksan ko na siya. Wala, paano ito? Buksan. I'm so excited! Wow! Hindi pala nakikita. Ito siya na. Ito siya, guys. Yeah! May parang saksakan. Malamang, pa siya gagana kung hindi mo sasaksak. Gym na ako. Ano to? Ano to? Phone holder. Tsaka ano to? Ek na to. Hindi ko alam kung ano yan. Pero mabigat siya. And of course, yung ring light. Kinakabahan ako. Feeling ko hindi siya mag-work. One eternity later. Ganyan siya kalaki, guys. Kasyang-kasya yung ulo ko. Sasaksak ko na siya. Papailawin na natin siya. May kulang. Oh no! Basta may kulang. Yung stand. Paano ko ito papatay? Paano ko ito papatayuin? Wait, ay. I-set up ko na siya, guys. So, paano to? Nakakawalang gana. Pero sige. Wait.
So, ayan, pinabaan ko yung camera ko para makita nyo kung paano ko siya isi-set up. Hindi na gumagana tong headset na to. Wala pang stand. LAZADA. 0 star. Hello guys! So, I'm so sorry. Natagalan ako sa pag-set up. Ayan na. Isasaksak ko na siya. Kinakabahan na ako. Pagdasal nyo na sana gumana to, ha? Ayan. Umilaw naman. Pero bakit nawala yung ilaw niya? Ayaw. Oh no! Wait lang. One eternity later. Aww. Yun lang guys, wala siyang stand. So, paano ko itong mapapagana ngayon? Ayan. So, unang pindot. Ay, ayaw. Unang pindot. Oh no! Ayaw. Una. And, may pa-up. Ano nangyari? Umiba yung kulay. Wait lang, papatayin ko yung lampara ko para makita niyo. Ayan guys, sobrang dilim. Hala! Yung saksakan yung problema. Ayan. May ring light na ako. Ang ganda. May pa-up? Pa-down? Down, down, down. Up, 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 up. Yan siya, guys. Wow! And model. Ano ba yan? Walang stand. Nainis ako. Okay.
Isa pa. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Ang ganda! May pailaw na ako, pero kailangan ko ulit bumili ng... Uulan na guys. Bumili ng... Anong tawag doon? Tripod. Or yung tatayuan nito. Ito may ano din siya. May lalagyan na siya ng phone. And pwede siyang galaw-galawin like ganun-ganun. Pero nakakakaba. Pwedeng paikot. Maganda naman siya. Ang ganda. Or baka hindi talaga kasali sa in-order ko yung... Wait lang. Yung... Ano? Do you call this one? Yung... ano? Stand. Baka hindi talaga kasali. Ang ganda. Wait lang. Alang init. Paglaruan natin. Malaki siya guys, kaya ito na siguro yung pinakamurang ring light sa Lazada na pwede sa kalaki. Wala niya kung magana. Almost 1.2. Kung nagpamahal lang kasi yung shipping fee. Kasi guys, sa probinsya po ako and you know, it's all the way from China. Wait lang. Down, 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 down. Ayan, meron pa naman silang light. Up, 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 meron pa ko. Ayan. Wait lang. Bilangin natin yung ilang up, down, up, down. Ay, hindi, wait. Pwede natin yung may up, down, up, down, up, down, up, down din yung ibang kulay. Down, down, down. Ay, meron din guys. Down, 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 down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yung 10. Isa. Ito, medyo basta siya masyadong ma-white. Ah, white yun. Ay, ito, yellow. Ma-dim. Ito, ma-blue. Kaya? Ah, ito yung ma-blue. Colorblind na ako. Okay. Naulan. Nakidlat. Na kulog. So yun guys. Masyado na akong nag-e-enjoy. Ilalagay ko na lang sa description ko yung link na pinag-orderan ko nito. Legit naman siya. Hindi naman siya sira. Ito lang. May yung headset lang na binili ko. May sira. Again! I need to buy another one again. Sorry guys. Tamang edit na lang muna ako ng voice ko. Bye! Thank you for watching. Wait. Ano ba? Don't forget to subscribe my YouTube channel and hit like and hit the notification bell for more updates. Bye guys!